Yo, may buntag mga ka-right. Magkuhan sa daron atong tirada ron yung nagata. Mr. Right. Let's get ready to rumble! Atong kauban na to ron sa panagat kay si Alexander Verdon. Dahil ka na. Ya, samtang pabuta sa atong panagat, buhat sa mi og among kanya, andam sa mga gamit ha. Kay tata niya, mo niya mong buhaton ay maglikit og lumboy para di bitaw naun, uwan. Stop it. Get some help. Likit og lumboy. Ha, kita lah. So, mana ka likit mga kaway ka? Mag-andam ka. Right. Alright. Dito kong plastic ba? Sanilas ko eh. Ano ganito? Andam mo na itong pukot, dalo na to. Alright, ready na mi, adto na mi, let's go! Nga, di anong dream ako, right? Alright, kunin ko na fish punish ang gara dream ako, right? Hanggang ganito. Nga, sunod itong mission mga right, kayo nga, kagang na po. Kagang ba ng tinatawag nila na crab. Ang ganito mga bahay nila ba? Mga ganyan na bahay nila. Mga Mr. Krabs na. Tagalog ako ngayon na. Walang init ngayon mga ka-right kasi madagong kasi ngayon eh. Lagi. Maliit na lang ang tubig mga ka-right oh. Pero taob ngayon mga ka-right. Alam mo yung taob mga ka-right, yung high tide mga ka-right. Yan mga ka-right. Yan pag may time tayo mga ka-right, kuha tayo ng mga bagoong ano, bagungon. Hanap tayo ng bagungon diyan. Alright, bahay ng dagang. Marami ito dito mga ka-right. Kuha tayo niyan sa susunod na kabanata ng ating buhay. Right. Ayan mga ka-right, malapit na tayo mga ka-right. Fish pan yan. Musig pumunta na para di mo masaktan. Ayan mga ka-right, naabot na tayo mga ka-right. Abot na tayo sa ating patutunguhan. Yan, ganda ng dagat mga ka-right oh. Parang walang laman. Yun. Okay. Okay. Wala kaming higot ngayon mga ka-right. Paano na yung planggana namin mga ka-right. Yung nakaraang panlambat namin mga ka-right, yung lalagyan ng isda mga ka-right, dinala ng alon patungong masbate. Patungong liti. Mga ka-right, ngayon mga ka-right, nandito tayo sa Bourbon Kadaruhan. Yan ang panlap mga ka-right oh. Slaughterhouse at yung market nila. Alright. Right mga ka-right, dagat ang lugar kung asat taman na dyan tayo maglalambat mga ka-right. Parang ganda ng dagat ngayon sa tingin ko, marami tayong sagbot makukuha ngayon. Ano masasabi mo dyan ka-right? Pero hindi na maganda ang nagsasalita. Kita nyo mga ka-right, isda yan pero hindi nyo nakikita yan. Tatak-tak bad. Ang suka klaro eh. Suka klaro. Mga ka-right ha. Ganda na ang pukot para tatak. Ni Mr. Alright. Ngita sa may pisto. Ha? Ngita pa sa pisto asa ang kuhan. Unang intada ba? Kanang kuhan na pagkatpata mo na mong kuhan. Area sa una. Upat pa mi. Tunduhan naman lang mi. Bububog sa mis tubig. Kaya dagama mo na hook-hookers. Papaatan pa. Kita na pa na niyasang ba yung pisto, ang double ba o ang single para sa gugma ba? Kung mag-isara na, babaw yung sa pinto, hangin man kayo. Karon niok yung panahon, init-init na gamay, may taligsig. Alright. Sa gaba lang sinilas. At kami padong ni Plan. Padong sa slaughterhouse.
Kabigin ka ito kay. Kaning kubatang. Lain ni suban. Kabatan ni mo ah. Kabatan ni mo nga kuan ba. Mapabot ni kuan nga half hours sa lang subayang pukot para kuan din para suban na lamba-lamba. Kapoy kay lamba-lamba. Asul kayo kay imo force ba. Amo chill lang ni mo kabatan lang ba. Buat natin mo fishy gud. Awal mga patol mga right. Mas magani mga kuan mga fishy. Ato ni kadong ditay. Tay kana. Merkado na siya kung di makabot diya. Oh, ito na mga right oh. Ilayat na. Mo to sila na nagi fishy. Tastasin niya mong pukot mga right. Mga abot ito kaya kakuan ka nang kadingking. Maduldo lagi na mga right. Kana siya nagtaktak. Practice na siya nga karon barang legendary na. Si Mr. Alright. Muni tawag mo tabatang. Ang title ni tabatang. Dili siya hinangdaw nga kuan kay tapoy yo. Ito mga right nakapinig isda ito ganiha, yambak. Kami kakuha kung bitik ba to. Ato lang sa bayan mga out-out. Atangin ninyo. Natadaw sa dagko sa gani among gidambaw. Bawas tugnaw kay kailangan sana Malboro. Mga right, daw isa na mga right, bantay ka ng ikuan tubig, isda ko siya mga right. Nakafeel na may isda diri napita. Kagintingan. Kay nagbaha man murag naano di siya gikan sa kuan Silmugi River. Kabantay ana. Muna siya entrada sa Silmugi River. Alright. Kaya ginaman pila na lang kapataw. Kanang nasa babaw, na kuan sa Chingas mo na gitaw pataw. Muna ang nagdaog lutaw sa atong pukot mga right. Oh, gisubay ni Mr. Right. Ang mga sabod nga mas pukot. Kay bati kayo di masubay kay ang mga fishy ba maikyas lagi. Alright, ang managida akong pikas tumoy ha. Muna siya, gibiras na gamay para sirado. Alright. Alright, tapos sa Mr. Right. Ang gana mas bulabugan isda mga right. Mga ka-right. Tapos na nahuman na nato og lagay ang lambat pukot mga ka-right. Igot na. Ang gawin na lang natin, ang ating buhatin is mag-antay na lang ha. Antay tayo mga ka-right. Mga ilang minuto. Huwag kang kay gigamit lagi ng ladring nga. Alright, subay sa may 20 minutes later. sponsor mga ka-right. Silver Swan. Yan mga ka-right, kunin mo. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang si Duding Daga. First fish namin yun mga ka-right. Darong na ba ito? Seriously, what the fuck are you doing? Right. 1-0 na mga ka-right. Thank you Lord. Sa fish Lord. Tara isda na Lord. Ayan mga ka-right. Nadir yan. Gisaw ang tawag yan sa amin mga ka-right. Pero sa iba, tawag nila yung banak kahit maliit. Tintiis mga ka-right. Hindi kasi marunong yan. Tawagin Mr. Right. Yan ang mga isda dito mga ka-right. Mga banak. Gisaw pala. Sorry. Paunti-unti lang mga ka-right Bob. Pero meron talaga. Manitawag na mo dito sa amin mga ka-right. Lambat na. Kuhan pabatang lang ba? Chill-chillin lang ba? Walang galawan masyado. Lang tapo ng bato. Yan lang. Antay lang ng fish na dumating. Kung walang fish, walang antay. Man lang kasimple eh. Unang subay natin itong mga ka-right pero merong subay. Ayun. Ayun mga ka-alright. Dais mga ka-alright. Tatlo na mga ka-right. Mr. to naman alright. Ayun, taba naman. Makapupo yan. Okay. Sakit naman yun. Yun mga ka-right. One ka-right, kitong mga ka-right. Sakit-sakit yan mga ka-right. Ako lang nga mga ka-right. Kaya kasi yung mga master yung mga ka-right. Yan yung mga kitong mga ka-right. Maliit pa yan, pagkatpaton yan. Right. Gihubad. Gising na mga ka-right. Apat na mga ka-right. Ito mga ka-right, masyado nang mababa. Hanggang biwang na. Baywang! Tagalog pang yan. Yan mga ka-right. Parang may gumagalaw dun sa malayong lugar. Sa lambat. Tingin ko fish yun. Anong tingin mo? Isda. Paggabi mga ka-right, ganito mga ka-right ng tuwan, masyadong hindi tuwan ang tubig mga ka-right. Maraming hipon, yung kasayan sa Bisaya mga ka-right. Pero pag umaga, wala. Kasi hindi sila maalis sa lapok. Testingan ko na namin ng bugaw-bugaw mga ka-right eh. So yun yung unang daan namin sa lambat mga ka-right. Yan mga ka-right, apat lang.
Pero kasi sabi nila mga karet, 4 dapat daw. 4 ay sapat. Ayan, may 4 na tayo ah. So stay tuned lang mga karet. So simog tanaw mga karet, samtang you're watching our video, yung mga karet, yung basta subscribe dyan mo sa doon. So kapoy video rin, hindi mo subscribe mo sa doon. Every na nga. Diyan na. Fishy? What the fuck? Right. Alright, subay naman tayo. Milyon sa dak. Pagpabok gamay. Alright. So ito lang ang bain. Ito lang ang baon ng mga karet. Ang baon ng mga karet. Tingin dyan. Bigyan natin si Alexander. Shout out sa mga video niya. Shout out ko sa Genius TV, kang Jan Budi Genius og Biloy. Si Billy Joe Bras kang awak diri ron. Kain sa na. Ainam taon kayo og si kita ni. Si atong Inday sa si Oh, Inday Danti. Dili Danti. Inday Inting. to Inting. Inday Inting day. Tumatang ka taon. Ala. Sana naglantaran ha. Shout out sa mga friends nga. Subscribe sa kanina kuan. YouTube channel Mr. Alright. Right, so bay ta kaduha ka red. Yung pampalitaw ng parang wala mga ka-right ah. Huwag naman sana 0. Kahit 1, 2 okay na mga ka-right. Yung talaga. Hindi pa talaga pabatang mga ka-right. Pag wala yun. Pero ang technique namin dito mga ka-right is tiis lang. Wala talaga mga ka-right. 0. Malaman ng bayong ay wala. Ay sikit. 0 pesos tayo mga karet ngayon mga karet. 0 pesos mga karet. So bayad to karon. Natayo sa ka crab. Mr. Crab. Si Mr. Crab. Patawad na sa ni wala ni kakuha ni Mr. Crab. Karon kani siya nagpati maubalik mga right. Alright. Oh my God! Wow! Ngayon, matang siruhan ko. Katulo na nga biyahe mga karet. Pangatlong daan na natin to. Daan patungong pauwi. Ayan, isda mga karet. Auman mga karet. Alright. Thank you Lord. Ouch. Another blessing. Mga karet, ating ipusin lang. Galing tayo sa Masyadong maambon mga right. Maambon ng kontek. Kapag natumban ko mga right. Kaginting na. Yan, dito sa mga right, baling na to ang pan. Baling para gamay sa lalong gamay. Isa yung lalong ha? Idol na matugkat. Ito na sa gamay mga right. Sa hangin ng taligsik na. Tapos ang kuha na yung lumasan sa bala. Wala. Pero, ano ba ito ha? Nadya? Nasa ba ito dito? O, kali na saad. Bisag-basa. Kaling red button? A few inches later. Alright, siya tuminaw. Hindi na siya umaambon mga right. Buwan siya. Taka na ko. Hindi kayong palibot. For okay right, magyapon. Lam-lam pa may mga karet para. Sige, kompleto. Tagda pa dito sa lam-lam. Buwan man. Dahil sa nakon mga karet. Hindi magandang panahon ngayon. Dahil sa low pressure. Tapos na sana yung aming kandadya. Si Amihan nandito para pa rin. Nanay. Alright, one day mga karet. Ulan. Oo mga karet. Kala ko isda. Yun pala. We got 0. Lord, gamay lang, Lord. Uy. Sayanin. Kita niyo mga karet. Pasayan mga karet. Umuntol-untol lang. Nakasa na naman kami mga karet. Isang pasayan. Kung tawagin dito sa amin. Hipon sa Tagalog. Kasi yung ang hipon sa amin dito mga karet maliit at saka pula. Yan mga karet. Nakahuli na naman kami ng malaking 1 0. Lord. Ito maalon mga karet. Ganda to sa lambat ang maalon mga karet. Okay. Antay naman tayo mga karet. Antay tayo ng kunting gamay lang. Balikin mamaya.
Eventually. Alright mga kaupat na itong subay yun sa ikuha na ito ni. Okay, naiputput mga ka-right. Yan ito mga ka-right. Dungag-dungag. Lagi na gani. Ang giti mga ka-right. Ti ayo ti. Okay. Mga ka-right. Dungag-dungag ba? Mga ka-right. Uman mga ka-right. Ha? Bigay ko ba ito? Kaya na, imo naman ko ni. Wala nang imbis. Sige. Testingan na ito. Doon mo na nas. Another fish. Isaw gyapon mga ka-right. Bawas na mga yellow full kadat bikini. No. Bulinaw. Tanginang bulinaw yan ah. Puti po. Yung mga ka-right, hindi na yan papakawalan muli kasi mamamatay na rin yan. Kasi na limis siya. Limisteryo. Right. Okay. Ayun. May kapatid pala. Charot. Tara, apa? Kapatid. Yun. Bugaom. Agay lagi ako. Yan ang tinawag na Rough Riders. Inamaw ko po ito. Inamaw ko po. Hindi ba na ako nag-video eh. Yun. Pagkapaton. Tara mga palit. Alright na nag-video. Smile. Ayun. Ayun, nag-natur. Uman mga ka-right. Snapper. Mangrove snapper. Tawag sa amin ito ay tambak na ba? Kauman? Kauman ay. Kauman pala. Kauman pala to. Biar okay. Napaginti na ako ng kuan. Nagpish. Right. Ang mga ka-right, may nahuli-huli na rin kami. Kahit hindi kami nahuli, may nahuli na rin kami. Ayun, dalawa. Kakaduduldo. Uy. Dango, problem lagi kayo. There. Saan isda, Brad? Ito, ano rin na? Ito. Mga ka-right. Yung kinangkuha namin mga ka-right. Kapit yun ah. Basta may tiyaga, may nalunan, may pinula. Yung mga ka-right. Sa muriret, you know. Alright. Na, stuck kaya ito sa buhat na bitso. Kirpit ang tato. Hindi ko na-play na. Another one. Kisi sa nila. Salamat Lord. Another one. Ito pa yun na kanil. Kaya rabi ka na po. Right. Katakalit. Tutok mga oret. Saan mo anin mga oret? Tawagan ni. Sunod-sunod. Amay ko lang siya. Sama. Ulo eh. Subad-subad yapon. Yan ang nakapta ng pukot. Saan pag-iswag ni? Putol. Paputol. Ang banting kita lang. Okay. Saan na ito? Pero. Sa Muriting Small. Duha na kayo. Duha man. Naas na ito nga. Subay mga karet. Kaya ingit-ngit na mga karet. Ito na ang ating huli nga. Para uwi na tayo. Pero iwan natin ang lambat. Bili na itong pupot. Bakit? Likon tani. Ang grabe yung uwan mga karet. Bili karon kay. Masyado nang matugnaw.
Tugnaw pay later. Mga ka-right, dool na ta sa talinga mga ka-right. Lapit na tayo sa dulo. Alright tayo. Zero mga ka-right, yun lang isa. At tatlo pala. Umulan na. Umulan. So, wait na kami mga ka-right. Tumulo na, naiwan namin ng lambaters. Bilhin na naman pukot yan. So, umana mo ko. Panya tayo mga minhas pagka inaay sa yung sa yung unas, yung mahadang daling araw na low tide. Try ito mumuha tayo ng mga shells. Mga mga right. Mr. Crab. Later that same evening. Kuha mga ka-right. Bubog no dia. Itibet. O sila na tutungod ng MM.